Welcome to my Jud Kinti cooking lesson. At ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano magluto ng shrimp dynamite. Madali lang lutuin ito. Sa hindi pa marunong magluto, manood kayo. Pero bago ang lahat, intro muna. Una, meron tayong pasayan, 1 kilo. Half-cook tayo ng konti, tapos lagyan natin ng cheese, siling haba, tapos ibabalot natin. Maging ganito na siya. Anong problema mo? Hanap ka ng syuta? Ito syuta mo. Ito lang lahat yung mga ingredients natin. Tapos lulutuin na natin, pupretokin. Ito, niluto na natin. Yung nagluto niyan, ang pinakamaganda kung yung cheese nito. Ito, i-guess natin. Ito, muntik na madukot. Finished product. At ito na yung finished product natin. At magkuha tayo ng lettuce. At ito na ang ating shrimp dynamite. Sarap yan, crispy pa. Shrimp siya with a combination of dynamite, yung sili haba, lagyan ng cheese. Bihira lang nagluluto nito. Until next video guys. Bye bye.